Maligayang Pasko mga tol! Dadalhin ko kayo ngayon sa Meralco Light Show. Okay, andito tayo sa loob ng Meralco. Libreng pumasok dito pero dun ka sa may parking area papasok. Hindi dun sa pasukan ng mga tao. Walang bayad. Mag-iwan ka lang ng ID mo kung biker ka. Pero kung papasok ka dito na walk-in, may kailangan kang fill up na paper form, tapos iwan ng ID. Mga kapadyak, pagpapasok kayo dito nung nakabike, ako pinapasok ako pero inanapan ako ng bike lock. Tapos nilapitan ako ng mga guard. Sabi ko, magpipicture lang ako, wala akong dalang bike lock. So kung pupunta kayo dito, make sure may bike lock kayo. Kung marami kayo, hindi ko sure kung makakapasok kayo na maipapasok nyo mismo yung bike nyo sa theme park. Baka paiwan sa inyo, hindi ko sure 100%. Pero try nyo rin, pero make sure dala nyo yung bike lock nyo para at least maiwan nyo ng safe yung mga bike ninyo. Tapos makakapagpa-picture kayo sa loob. O yung kasunod ko na biker sa likod, pinagbawal yung plastic. May dala silang plastic bag eh. So bawal yun, iiwan mo sa guard. So wag kayong magdala ng plastic bag. Bawal dito. Yung light show na nasa harap ng building, meron siyang tune, meron siyang Christmas carol, tapos masayo yung mga ilaw doon. Meron din siyang parang Belen, tapos itong rainbow tunnel. Meron din siya na part na puro mga recycled products, yung mga display nila. Tapos meron siyang mga maraming Christmas tree sa hilera ng theme park. Okay. Punta na kayo. Ang closing nila ay hanggang I think 11 PM. Open to probably mga 6 PM as long as magdilim na. Yun. Alright, libre. Punta na kayo. Tingin ko hanggang January to, early. Kaya sana makapunta kayo. Ganda dito. Nung pinasok ko na yung bike, pinayagan naman. Kaso nga lang, lahat ng makakitang guard sa akin parang gusto kong sitahin eh. Pero hindi naman na iwan, basta sinabi ko lang, papapicture lang ako boss. So ginawa ko, umuwi na lang ako. Tapos bumalik na lang ako sa Meralco. Mas maayos na magpicture ng walang dalang bike eh. Kaya ito, panoorin nyo, papasyal ko kayo ah. Okay, papakita ko sa inyo kung ano yung meron dito sa loob ng Meralco.